Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa mga nakapag-unfriend na ng mga peke! Mga pekeng kaibigan. Na nandyan lang kapag ka may handaan. Uy, wag ganun, B. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Myra Tony. At kung nasan ka man, alam kong busy ka, kakatrabaho. At alam kong busy ka rin sa pag-unfriend. Saktong-sakto ka nang napuntahang istasyon. Anyway, kanina nga pinag-uusapan natin, no? Ano bang trip mo? Trip mo bang makahanap ng kaibigang mahilig mang real talk? O okay ka na sa kaibigang mahilig mamlastic, parang sarcastic? Ako marami rin akong na-meet na mga ganyang klase ng tao. Yung mga tipong, puro ang babait, ang gagaling. Puro mga palamuti ang mga sinasabi sa bibig. Uy, ang ganda mo. Uy, ang puti ng ngipin mo. Uy, tingnan mo, parang yung kilikili mo hindi naman maitim. Pero sa true to life, maitim yung kilikili niya. Bakit naman kasi hindi mo kayang sabihin? Pag maitim ang kilikili, pag maitim ang singit, right away, sabihin mo na agad, B. Ako kung ako ang tatanungin mo ano bang trip ko, syempre mas pipiliin ko yung kaibigang real talk. Oo, kasi ako rin naniniwala ako na masakit din ako talaga magsalita. Pero kasi ako po yung klase ng tao na prangka. Sasabihin ko right straight from your face. Sasabihin ko sa'yo, B! Laki ng tiyan mo B! Parang tumatanda ka na. B! Parang yung katawan mo medyo lumulobo Mga ganon. Pero that's because I care and I love that person. So kung ikaw, tatanungin kita, ano bang trip mo? Doon ka ba sa totoo? O doon ka sa fake? Anyway, kuya, maraming salamat sa lahat ng mga nakipagdaldalan, nakatutok at nakasubaybay sa inyong kadaldalan na nakadalerang atleta DJ Myra Tony. At ngayon po ay nakalive din tayo sa ating Facebook na pwede nyo po akong masubaybayan sa aking account. It's a DJ Myra Tony. MARATONEE. Susunod na po ang kaibigan kong true to life and hindi plastic. Walang iba kundi ang ating spicy opa, DJ Kim Chino.